Noong October 28, 1940, inatake ng Italy ang bansang Greece mula sa Albania, ang bansang bagong na-annex ng Italy dahil sa paniniwala ng Il Duce na si Mussolini na sa loob lamang ng ilang araw ay babagsak sa kanyang kontrol ang buong Greece na magiging staging point na kanyang pagsakop sa buong Mediterranean Sea para buhayin muli ang Roman Empire. Ito ang kwento ng Italian invasion sa Greece na nagresulta sa pagkatalo ng Italy sa digmaan at tuluyang pagiging dependent ng Italia sa Germany hanggang sa pagbaliktad nito sa Allied forces. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Sa pagsisimula ng 20th century, ang bagong unified na kaharian ng Italy ay gustong maging isang makapangyarihang imperyo sa mundo kung saan nag-establish kagad sila ng kolonya sa Northeast Africa, ang Eritrea at Italian Somaliland. Sa panahon naman ng Italian-Ottoman War noong 1911, tagumpay na na-occupy ng Italy ang Greek island ng Dodecanese at inanex ang mga Italians ang Libya mula sa kontrol ng mga Turko or Ottoman Empire. Nang sumiklab ang unang digmaan sa mundo, pinangakuan ng Italy ng Allied Powers, partikular ang Britanya, na kapag sasanib ito sa kanila ay ibibigay sa Italy ang mga teritoryo ng Austro-Hungarian Empire tulad ng Tirol, Dalmatia, Austrian Littoral, pati na ang ilang parte ng Western Carniola, kasama pa dito ang lahat ng German colonies sa East Africa. Pero matapos ang digmaan ay hindi binigay ang lahat ng mga ipinangakong teritoryo sa kanila na naging dahilan sa matinding galit ng mga Italian sa Allies na naging dahilan rin sa pag-angat ng pasismo sa kaharian ng Italy na pinamumunuan ni Benito Mussolini na naging Prime Minister ng Italy noong 1922. Ayon kay Mussolini na gusto niyang buhayin muli ang Roman Empire kung saan sasakupin nila ang buong Mediterranean Sea mula Africa, Middle East hanggang sa Balkans ay babagsak sa kanilang kontrol at impluensya na siya nagpabuhay naman ng dugo sa lahat ng mga Italians sa napakagandang plano ni Mussolini. Samantala sa parehong taon ding yon noong 1922, natalo sa digmaan ang bansang Greece sa umaangat na bagong gobyerno ng mga Turko na dahilan sa matinding kaguluhan sa Greece kung saan napatalsik ng mga Grego ang kanilang hari na sinundan ng ilang revolusyon at counter-revolutions hanggang noong 1935 nang tagumpay na na-restore ng mga Greek royalist ang kanilang hari na si King George II sa tulong ng Britanya. Kahit na naibalik na sa trono ang hari ay patuloy pa rin ang kaguluhan sa bansang Greece kaya pinatawag ng hari si Ioannis Metaxas na bumuo ng bagong cabinet na isang dating general ng kanilang militar at supporters ng ideolohiyang fascismo. Kaya noong August 4, 1936 ang bagong gobyerno ni Metaxas ay inabolish ang konstitusyon ng mga Grego pati na ang lahat ng mga partido sa bansa at prinoklama ang diktadorya sa kanilang gobyerno. Sa pagtakbo ng panahon ay uminit na ang sitwasyon sa Central Europe, partikular sa Germany at Poland, nang ipilit talaga ni Hitler na bawiin ang Danzig Corridor na magiging dahilan sa pangalawang digmaan sa mundo, habang sa Greece ay ayaw nilang makialam sa kaguluhan ng iba at magiging neutral ang gobyerno ni Metaxas. Kung ano man ang kalalabasan ng pamimilit ni Hitler na makuhang muli ang mga dating teritoryo ng Germany na nawala sa kanila matapos ang World War I. Pero noong 1939 ay biglang inatake ng Italy ang kaharian ng Albania kung saan tumakas ang hari nitong si King Zog I sa bansang Greece na dahilan sa pagkasira ng relasyon ng Greece at Italy dahil sa pananakop nito sa Albania na nasa border lang ng Greece. Alam ng mga Grego ang plano ni Mussolini na gusto nitong makontrol ang buong Mediterranean Sea dahil lantaran niya itong binubulgar sa lahat ng kanyang mga speeches sa kanyang kapwa Italians. Dahil sa presensya ng puwersa ng Italy sa Greco-Albanian border ay lumapit kaagad sa Britanya ang Greece para humingi ng tulong pinansyal at militar kung sakaling aatake ang Italy sa kanila
pero kumalma ang sitwasyon sa rehiyon noong 1940 na maging busy ang Italy sa pakikipagdigma nito kasama ang kanilang kaalyadong bansa ang Germany sa North Africa at iba't ibang bahagi ng Mediterranean Sea na kung saan ay hindi na kaya ng Italy na makipagdigma pa sa ibang lugar dahil sa limited lang ang kanilang resources at makinarya para sa digmaan. Pero nagbago ang lahat ng pumasok ang puwersa ng Germany sa Romania para sa kanilang paghahanda sa invasion sa Soviet Union. Nagdesisyon naman kaagad ang Il Duce ng Italia na si Mussolini na yun na ang tamang panahon para sakupin ang bansang Greece kung saan hindi makapagbigay ng suporta ang bansang Turkey sa Greece dahil sa presensya ng mga Germans sa Balkans. Kaya noong October 28, 1940, nagdeklara ng digmaan ng Italy sa Greece at sa parehong araw, bumaha ang 140,000 na sundalo ng kanilang puwersa mula sa Albania patawid sa border ng Northern Greece. Sa paniniwala ng mga Italians ay madali lang nilang matatalo ang mga Griego dahil napaka-divided nito, pero dahil sa pag-atake ng Italy sa Northern Greece ay biglang nagkaisa ang lahat ng mga Griego sa pangyayari kung saan lahat sila ay nagsama-sama na pigilan ang pag-advance ng Italy sa Greece. Napakaraming Greek reservist ang na-mobilize ng Greece at ipinadala sa front lines. Kahit na walang mga tangke de giyera ang mga Griego ay lahat naman sila ay determinadong pigilan ang pananakop ng Italy sa kanilang bansa. Samantala, na-reinforce naman kagad ng Britanya ang isla ng Crete para tulungan ang mga Griego sa labanan at pigilan ang Italian Navy na makapasok sa Aegean Sea. Nagpadala rin ng Britanya ng mga aircraft sa mga Griego at higit sa lahat ay pera para makabili ng Greece ng kanilang mga kinakailangan sa digmaan. Pero hindi makapagpadala ng maraming sundalo ang Britanya sa Greece dahil sa patuloy itong nakikipaglaban rin sa Italy sa North Africa. Sa mga unang araw na pag-atake ng Italy ay napaatras nila ang puwersa ng Greece ng ilang milya pero nahirapan ang mag-advance sa mga Italian nang pumasok na sila sa Epirus dahil sa napakahirap na mga terrain ng lugar at napakaraming bundok na madaling depensahan ng mga Griego. Kahit ganun pa man ay nakapasok pa rin ang Armored Division ng Italy na dumaan sa Kalamas River na inikot ang buong bundok para lang makapasok sa Epirus. Samantala sa ibang bahagi ng Northern Epirus sa Ilia Kalamas region ay nakapag-advance ng 30 miles ang puwersa ng Italia sa loob ng 2 araw hanggang sa marating nila ang bayan ng Kalpaki. 2 araw makalipas nagaharap ang dalawang puwersa at nagsimula kagad ang bakbakan sa lugar. Pero dahil sa napakahirap na terrain ay tagumpay na napigilan ng mga Griego ang mga Italian sa kanilang pag-advance. Kahit naman na supported ng Italian Air Force ang kanilang puwersa ay hindi ito makapag-advance dahil sa sobrang lakas ng depensa ng mga Griego. Samantala sa western part ng Epirus ay tagumpay na napasok ng mga Italians at nakuha ang pantala ng Igoumenitsa, kaya napilitang umatras ang puwersa ng Greece sa bahaging south para protektahan ang gateway papasok sa southern Greece. At noong November 8, 1940, biglang nahinto ang pag-advance ng buong puwersa ng Italy sa Greece dahil sa matinding ulan at putik at tindi ng depensa ng mga Griego sa lugar. Sa panahong yun, sinimulan na rin ng mga Griego ang kanilang counter-attack sa mga Italians, partikular sa Battle of Pindus, kung saan napilitang umatras pabalik ang mga Italians nang palibutan sila ng mga Griego sa Mount Tamburi sa bayan ng Samarina, hanggang sa tagumpay na naitulak ng mga Griego ng ilang milya pabalik ang mga Italians sa Northern Greece. Lumalabang sitwasyon ng mga Italians nang hindi sila makapag-establish ng supply line sa lugar dahil sa napakahirap na terrain ng lugar na puno ng bundok at walang mga kalsada kung saan ay hirapan silang mag-reinforce sa kanilang puwersa. Nakabaliktaran sa mga Griego dahil lahat ng mga sibilyan sa lugar ay umaakyat sa bundok. Dala ang lahat ng supplies ng kanilang puwersa kung saan hindi napuputol ang supplies ng kanilang sundalo sa kanilang walang tigil na pag-atake sa mga mananakop hanggang sa gumawa ng line of defense sa mga Italian sa bayan ng Konitsa para pigilan ang puwersa ng Greece sa kanilang pag-atake. Pero hindi rin ito umepekto dahil sa patuloy na pag-atake ng mga Griego hanggang sa maitulak nila ang puwersa ng Italy malapit sa border ng Albania noong November 13, 1940.
Galit na galit si Mussolini nang umabot sa kaniyang balitang pagkatalo ng kanilang puwersa sa Northern Greece, kaya pinalitan niya si General Praska ni General Ubaldo Sudo bilang bagong Supreme Commander ng Albania na siyang tatapos sa puwersa ng Greece. Ayon sa bagong talagang general na madali niyang matatalo ang mga Grego kung dadagdagan ni Mussolini ang kanilang puwersa at makinarya dahil wala namang armored division ng Greece o wala itong kahit isang tangke de gera. Pero ang hindi alam ni General Sudo ay kakalabanin niya ang lahat ng mga Grego na nagkaisa na, pati ang mga sibilyan na handang magpakamatay para sa kanilang bansa. Sa unang linggo pa lang ng pag-atake ng Italy sa Greece ay puro kapalpakan na ang kanilang ginawa, at sa mga panahong yun ay wala pa rin silang konkretong plano kung paano nila mapapasok ang Greece at paano sila mag-i-establish ng supply lines habang papasok sila ng papasok sa Greece, kung saan tuluyan na silang matatalo na sa digmaan sa pag-counter-attack ng mga Grego. Pero dahil sa tulong ni Hitler at ng mga Germans ay babagsak pa rin sa kontrol ng Axis power ang Greece na mapapanood natin sa susunod na video. Hanggang dito na lang muna, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.